What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio channel. Again mga kapatid, I'm Luis Teves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problems. So mga kapatid, as you can see dyan sa ating title, ayan nga mga kapatid, tuturuan ko kayo kung paano mag-set sa inyong mga iPad at sa inyong mga iPhone. Then mga kapatid, pagko-combine natin sila and magkakaroon po kayo ng professional look live stream. So kung wala kang PC mga kapatid at gumagamit ka ng omelet pero meron kang iPad, so ngayon mga kapatid, magmumukha ka ng naka-PC dito sa tutorial na to. At ang kinagandahan pa dito mga kapatid, yes, meron kang webcam at zero lag po talaga or zero delay yung mangyayari dito sa tutorial na to. Again mga kapatid, it's worth to iPhone 6s pataas mga kapatid up to the latest iPhone. Sa iPad naman mga kapatid, hindi ko sigurado kung ano, pero for sure mga kapatid, hanggat kaya pa namang i-install yung mga apps at nagwo-work ng maayos yung apps, for sure mga kapatid natin gagana ng maayos itong tutorial na to sa inyo. And mga kapatid, take note, kailangan pa rin po ng magandang internet speed, at least 5 upload speed mga kapatid. Kasi mga kapatid, ito pa ang maganda dito. Bakit 5 lang? Pwede natin kontrolin ang bitrate nito just in case na mababa lang ang inyong mga bitrate. So kung ikaw ay nag-i-stream using the Streamlabs Mobile, the Omelette Arcade, the Facebook Gaming app, mga kapatid, baka iwanan mo na yon. Baka lumipat ka na dito sa ituturo ko ngayon. So mga kapatid natin, again, kayo ay bago dito sa ating channel at gustong pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell. Yan, suntok-suntokin nyo na yun guys. Onting-onti na lang, 30k subscriber na po tayo. And syempre po mga kapatid, lagi ako naka-live sa aking Facebook page, Boss Lucio Gaming. So intro, pasukan mo na! Perfect! Mga kapatid natin, like what I said, itong iPhone i-connect natin dito sa iPad. Halimbawa mga kapatid natin, sa mga kagaya kong streamer, mga kapatid na kompleto naman na yung gamit pang stream, ayan, at gusto niyo mag-travel, para sa inyo ito mga kapatid natin. Kung meron kayong iPad and iPhone, makapag-livestream kayo kahit nasang lugar kayo nang nakikita kayo ng inyong mga viewers. Yes mga kapatid, makikita kayo ng inyong mga viewers dahil meron po itong webcam tutorial, okay? So hindi po natin kailangan dito ng third party na webcam. Yung built-in camera lang ng iPad ninyo yung gagamitin natin. And kung kayo ay walang PC or wala kayong laptop pero meron kayong may hiraman ng iPad and then naka-iPhone kayo, bagay po sa inyo tong tutorial na to. At mga kapatid, pasensya na, hindi po ito po pwede sa Android. So mga kapatid, I hope tapusin ninyo tong video na to. Isasabihin ko po dito yung mga pros and cons na itong gagawin nating tutorial, and I hope mga kapatid maging satisfied kayo. So mga kapatid, pasukan mo na social media para makapag-umpisa na tayo. So yun mga kapatid, lagi ko ipopromote sa inyo ang aking Instagram. Just search Boss Lucio Gaming. Ayan mga kapatid, follow nyo ako dito and tulungan nyo akong maka-reach ng 5,000 followers. And syempre mga kapatid, lagi ko rin ipopromote sa inyo ang aking TikTok. Ayan na nga, road to 5,000 followers na rin tayo dito. And thank you po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating mga streaming tips dito sa TikTok. Thank you po sa inyo. Maraming salamat. Ingat po kayo. So mga kapatid, nandito na tayo sa ating iPad. Itong iPad mga kapatid, pupunta muna tayo sa App Store. So from the App Store mga kapatid, you need to type here, Switcher. So makikita ninyo tong app na to mga kapatid. Ayan yung logo niya. Ayan yung logo niya mga kapatid, the Switcher. And then sa Switcher na, syempre mga kapatid, i-download nyo and install nyo sa inyong iPad. So after that, open mga kapatid, and then if you don't have the account, mag-create kayo guys. Importante yun. So ako meron na po ako. So pag after nyo mag-login mga kapatid, makikita ninyo na trial version lang yung gamit natin. Trial lang siya. Pero okay lang yan mga kapatid. Okay lang naman. Kahit trial lang naman to. Wala naman problema. Ang problema lang is may watermark nung logo na Switcher Studio. Pero okay lang yan guys. Use the Switcher mga kapatid. At ayan na nga. Lalabas na dito. Ito. So as you can see mga kapatid, gamit natin yung camera nung iPad. So pwede tayo magpalit-palit dito ng mga transition kung anong gusto nyo yung transition. Kung wala pa yan mga kapatid, click the plus button. Makita nyo po dito yung multi-view. Sa multi-view
view mga kapatid, may iba-ibang views dito mga kapatid. May dashboard, may grid, split screen, and flap, and picture in picture. So normally mga kapatid, ang ginagamit natin sa streaming is yung flap and yung picture in picture. Yan lang naman guys yung normally na pinipili natin. So, pwede mo palitan ng border color yan kung anong gusto mo. Ako, yung paborito kong kulay, the magenta. Yan, mga kapatid, paborito. So, pwede mo palit-palitan yan. Nasa sayo. Madali lang tong gamitin, guys. So, pwede mo siyang ilipat using your, kung saan mo gusto i-position yung camera mo. And then, pwede mo rin siyang i-resize yung border thickness. Ayan, mga kapatid, kita nyo naman. So, nasa sa inyo yan, mga kapatid natin, kung ano yung gusto ninyong size. Pwede rin curve or whatsoever. Rounded, yan, ako ganyan. Horizontal cropping, pwede rin. Kahit ano, guys, pwede yan. Scale, kung gusto nyo gano'ng kalaki mga kapatid, ayan, maliit lang, walang problema yan. So yung X position mga kapatid, ito yung left right. Y position, ito po yung up down. So yan na siya mga kapatid natin, ganyan. Pag okay na, done, that's it mga kapatid. So ngayon mga kapatid natin, dahil itong camera na to ang gamit natin, makikita ninyo sa ibabaw na mayroon pong switch camera. So yun mga kapatid, makikita ninyo ako dito at ito, nagre-recording ako dito gamit yung aking phone. Ayan, hello, what's up? So ngayon mga kapatid, ito po yung ating isang phone. Dapat po dito sa phone na to, naka-download din po yung switcher. Again mga kapatid, ulitin ko po, dapat po naka-download din sa phone na gagamitin ninyo ang inyong switcher. So pag na-download nyo na yan, same thing mga kapatid, you need to log in the same account na ginamit nyo po dito. Okay? Log in the account here and then here. So makikita ninyo to mga kapatid natin, ganyan din dapat yan. Pero hindi natin gagamitin dyan yan. So labas na natin. So notification tayo mga kapatid. Make sure meron kayong record button dito. Record button. Kung wala po kayong record button dyan mga kapatid, madali lang yan. Punta lang po kayo sa inyong settings and then punta po kayo dito sa control center and then i-add nyo po yung recording dito. Screen recording. Ayan, as you can see, the screen recording ay nakasama. Para lumabas siya dito mga kapatid natin sa control center. And then hold nyo po yung control center and then makikita na po nyo dito si switcher cast. And then start broadcast. 3, 2, 1. Lalabas na siya doon sa ating screen. So ngayon mga kapatid, makikita ninyo na lumabas na po dito sa screen si Boss Lucio Gaming. Display on Boss Lucio Gaming. So click natin yan and then lumabas na nga po dito yung ating phone. And then bubuksan na po natin yung Mobile Legends dito sa ating cellphone. So yan mga kapatid, bukas na yung Mobile Legends. So ngayon mga kapatid natin, kung meron na po kayo ng mga gusto ninyong mga source, madali lang i-input isa-isa yon. So pipindutin nyo muna yung pinili ninyong border. Ito po yung nilagay natin border kanina. And then panakita nyo po yan, lumalabas po dito sa screen is multi-view, select channel A and channel B. Ang sabi dito mga kapatid. So pag habang pinindot nyo po ito, pindutin nyo po, make sure nakaselect po yan. I-double click nyo po ang inyong Mobile Legends. And now, select a channel B. Sabi dito mga kapatid, select a channel B. Select natin si camera. So as you can see mga kapatid, gumiit na po tayo dito. Pero Boss Lucio, ba't ganun yung aking Mobile Legend tabingi? Madali lang yan guys. So makita nyo po dito sa display Boss Lucio Gaming is may angle 1, angle 2. Sa angle 2, pwede mo palit-palitan yan. Ayan na. Okay na siya mga kapatid. Wala pong lag to mga kapatid. Sobrang walang lag. Sobrang accurate siya. May delay lang na onte mga kapatid. Normal lang naman yung may delay. Pero as you can see, kitang-kita tayo sa ating camera, di ba? So kung ano po yung lumalabas dito sa screen na to, ito po ang mapapanood ng inyong mga viewers. Nakuha? So i-try natin mga kapatid. Laro tayo guys. Try natin. Ayan mga kapatid. Ito na tayo. Ito yung camera mga kapatid. So syempre yung iPad nyo, ipopwesto nyo siya kung saan maganda yung angulo ng camera nyo. So kung ganyan siya, ganun. Yan, di ba? Nasa sa inyo na yan kung paano nyo popwesto yung inyong mga camera. So as you can see mga kapatid, sobrang smooth. 60 frame rate yan mga kapatid na 1080p. So wala namang problema mga kapatid natin, di ba? So ngayon mga kapatid, gusto mo maglagay ng mga kung anong design dito, or the overlay. Kung meron kang overlay, so okay lang naman mga kapatid, pwede po yan. So kunyari ito po mga kapatid, welcome to my show. Gusto mo pong ilagay. So make sure mga kapatid, pag maglalagay po kayo ng mga overlay or mga pictures sa inyong inputs mga kapatid, make sure it's a PNG, yung transparent po yung background para po hindi po tayo namumblema guys. Ganun lang. So napakadali lang naman yung gamitin mga kapatid. Nandito po lahat sa baba yung controls. Pwede nyo palit-palitan yung kulay, yung transition, and yung sounds na gamit nyo. Built-in microphone. Kung naka-headset po kayo mga kapatid, it's good. And then ito mga kapatid, yan, Facebook cooling. Iba-iba mga kapatid natin dito. May chats. Pero masyado nang komplikado. Para hindi na kayo mahirapan mga kapatid, dito na lang tayo sa basic. So ngayon mga kapatid, kung ilalive na natin siya, so Boss Lucio, paano natin siya ilalive sa ating mga page? So madali lang yan. Pindutin nyo lang po itong baba. Makikita nyo po dito yung custom RTM. So ako meron na po akong ginawa pero papakita ko sa inyo kung paano. So kukunin po natin yung server URL and then the stream key. So punta lang tayo sa Safari mga kapatid. Safari. Or kung ano man browser ang meron kayo, then type nyo lang dito creator
Studio. So from the Creator Studio mga kapatid, syempre mga kapatid, pindutin nyo po tong letter A. Nakita nyo po yung letter A na yan. And then pipiliin nyo po dito yung, so mga kapatid, dapat ganyan po ilalabas. Request desktop mobile website. So pag ganyan na siya mga kapatid, login your Facebook lang syempre. So panandun ka na sa Creator Studio, mapunta ka lang sa Creative Tools. And then makikita mo nga dito mga kapatid natin ang iyong dashboard. So dito sa dashboard na kapatid, nandito po lahat. So scroll down nyo lang siya, set up a live stream. And then lalabas tong window na to mga kapatid. Dito na po ninyo makukuha ang inyong mga stream key and yung inyong server URL. So ito na po yung server URL mga kapatid. Click copy. And then balik tayo doon sa ating switcher. Paste natin dito mga kapatid. Paste. And then balik tayo ulit doon mga kapatid sa stream key, click copy, and then balik tayo dito, paste the stream key. So pag nalagay na po ninyo ang inyong mga stream key, mga kapatid, scroll down nyo lang po dito sa baba, may makikita kayong speed test. Pwede po kayo mag-speed test dyan mga kapatid para makita ninyo kung ilan yung internet speed na meron kayo sa gamit nyo ngayon. Okay? Kung nasa hotel ba kayo or nakiki-wifi kayo, at least makikita na ninyo mga kapatid yung inyong iseset na bitrate. So ito yung nagustuhan ko dito guys, the bitrate. So mga kapatid, as you can see, ang ating upload speed dito is 73. So napakataas niyan mga kapatid natin. So balik tayo dito and then makita ninyo dito. So video resolution is ang maximum natin is 720p. And then para sa bitrate, ito na nga. Dahil 720p lang naman tayo, pwede na tayo sa 2000 or the 25 or the 24 guys. Dito lang, dito magre-range. Sobra-sobra na yan para sa 73 na upload speed. Kahit po tatlo tayo mag-live ng sabay-sabay guys, hindi na tayo maglalag dyan. And audio format, default nyo na lang. Yan, bitrate, default, and whatsoever guys. Default na lang. And then after done, return, and then done. And then that's it. So ngayon mga kapatid, okay na po ang lahat. Ready to go na. Gustong-gusto mo na mag-live. Click mo lang po tong red button dito. Once you click, mga kapatid, makita nyo na po, maglalabas na po dito yung inyong live record. So mga kapatid, pag okay na, pag on the go ka na, balik ka lang dito sa iyong Safari. And then antayin mo po, makita mo po dito magko-connecting live na po siya. And then dito sa side na to, kayo na po ang bahala mag-fill up. Kung ano gusto nyo lagay na fill up, title, the caption, kayo na. And then don't forget to tag the game mga kapatid. So as you can see mga kapatid, ito yung iPhone, ito yung iPad, at ito yung live stream natin guys. Ayan o, kitang-kita nyo naman. So yan yung ating live mga kapatid. Naka-live na po tayo sa Facebook, and then kita nyo naman na walang ka-delay and whatsoever, di ba? So mga kapatid, ito na nga yung pros and cons netong tutorial na to mga kapatid. Ano nga ba yung masasabi natin? So umpisa natin yung pros mga kapatid. So pros mga kapatid natin, it's a good. Pwede natin gamitin ng ating mga iPhone and iPad para sa pag-stream, di ba mga kapatid? Kung meron tayo. Ayun nga, wala siyang delay dahil nga it's a Mac ecosystem or iPhone Apple ecosystem. Kasi mga kapatid natin, pares silang Apple, and then built-in talaga yung app na yon para mag-mirror silang dalawa. Wala po talagang delay yung pag-mirror nung iPhone mo to iPad. So yun yung mga magaganda. And ayun na nga, meron ka na nga ring webcam para sa iyong streaming gamit ang inyong built-in webcam sa iyong iPhone or sa iyong camera. And mga kapatid natin, ito pa maganda dito, hindi lang po iPad ito mga kapatid. Pwede po itong dalawang iPhone o pwede po ito na dalawang iPad. Basta mga kapatid, parehas po silang iPhone mga kapatid or parehas silang Apple products, eh wala pong problema. Magagamit ninyo itong ganitong sistema. So punta na tayo dun sa cons niya. So yung cons dito mga kapatid, if hindi ka gagamit ng headset para sa iyong microphone mga kapatid, eh talagang makakabingi or mabibingi ang yung mga viewers dahil sobrang lakas po nung microphone ng switcher. Hindi ko po alam kung ba't biglang ganon. Biglang na-boost yung microphone ng iPad ko kahit po yung malayo sobrang naririnig niya. So yun lang naman. Pero pa nag-headset ka or kung meron ka mga AirPods or Bluetooth headset or kahit headset na normal mga kapatid natin na merong microphone, medyo gaganda na siya. So isa pang cons mga kapatid is yung sounds nung game. Medyo hindi nakaka-captured yung sounds nung game. Pero mga kapatid, may napanood po ko na same nung ginagawa ko guys, pero nagkaroon ng sounds yung sa kanya. Sa akin mga kapatid, I don't know kung bakit wala. Check nyo na lang mga kapatid, baka sa inyo mga kapatid gumana yung sounds, pero talaga sa akin, talagang lahat ng kalikot ginawa ko. Ayaw magka-sounds nung nilalaro ko doon sa switcher. Hindi ko alam mga kapatid kung bug yan dahil kung bug yan, antayin ng bagong update. Pero may naisip akong paraan para sa ganung problema. Lalakasan nyo
lang guys yung inyong game. So, marinig na siya ng inyong microphone. Ganun lang guys. And para sa background music, maglagay lang kayo ng any device na pwede magpatugtog and then bilisan ninyo para hindi kayo makapiright. So, aside doon mga kapatid, wala naman na akong cons dito sa app na to or sa tutorial na to guys. Kasi ang dami po talagang pro neto. Sa totoo lang mga kapatid, napakaraming pros neto sa amin. Actually mga kapatid, mas madali nga naman dali nitong dalawang to kesa dun sa ating laptop na nasa likod and then may webcam, mouse, keyboard pa. So ito mga kapatid, dalawa lang and then charger lang. Then that's it. Makapag-live na ako mga kapatid natin ng smooth and then like professional, di ba? And then nakikita ko ng mga viewers ko. So yun lang guys. So yun lang naman mga kapatid. I hope nakatulong ng malaki itong ginawa kong tutorial na to ulit sa inyo sa mga aspirant streamer dyan or hindi man aspirant streamer na mga kagaya kong streamer na naboboard na dito sa bahay nila, gusto nilang umalis pero hindi sila makaalis dahil nga mga kapatid natin, paano nga yung live stream nila guys, di ba? Hindi naman nila pwedeng buhatin yung kanilang mga PC. Pero meron akong iPad and meron akong iPhone, makakapag-live na ako kahit saan ako magpunta, basta meron akong internet connection. So yung mga kapatid natin, ayan, sana nakatulong tong video na to. Sobrang helpful nito, mapa-aspirant streamer o mapa-big streamer na guys. Kasi like what I said, ito yung normal problem namin mga kapatid na matatagal na dito sa streaming. Gusto namin umalis, gusto namin gumala, hindi kami makagala mga kapatid dahil nga iniisip namin kung paano kami makapag-live stream sa araw ng pag-alis namin. So ngayon mga kapatid, baka makita nyo na ako kung saan kasi meron na tayong option na pwede tayong mag-live sa ating laptop and then mga kapatid natin ngayon, meron naman tayong option na pwede tayong mag-live using these two device mga kapatid natin. Ito lang guys, ito lang. So ayun mga kapatid, I hope naintindihan ng mabuti. Again, kung hindi po kayo satisfied at meron po akong kulang or may gusto kayong i-suggest, just comment down below mga kapatid natin. Babasahin po ni Boss Lucio yan at pupusuan. So syempre mga kapatid, lagi ko pong sasabihin sa inyo, kung kayo ay bago dito sa ating channel at gusto mo pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para maging updated ka na sa lahat ng ating videos. And syempre po mga kapatid, lagi ako naka-live sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. So again, I'm Luis Teves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!